Okay, good morning. Ang aking sounds or music again, kahit may commercial na, ayaw pa rin tumugtog, ang hina ng net, sinisingil na ako. So, wait lang tayo. Kahapon, good morning ka-universe, kung mga followers all over the universe. Sana aabot tayo ng ganun karaming followers or subscribers. Parang tinatamad na ako maglapil. Dapat walang tamad-tamad, no? Okay, hindi ko kasi na-charge nakakalimutin. Kahapon busy-busyhan ako dun sa aral-aral ko ng Zoom meeting. Mga kaibigan kong nagsusum, ayan, umandar din siya. Diba, saya. Yan na natin matigil tayo sa commercial. At least hindi naman tayo nakaka-copyright. So sila na yung nagamit ng music. Okay, so aralin naman natin ngayon yung tinatawag nilang proning pose. Okay, yung mga poses na yung mga pose na mga ginagamit sa lalo na ngayon tinatawag nila na para makatulong man lang ako ng kahit konting suggestion dun sa mga tao na nakakaramdam ng ubo-ubo na o sipon-sipon na. Ako kasi nung nag-uumpisa akong mag-aaral mag-yoga, may nararamdaman talaga ako. Yung challenge ko yung sarili ko kasi para akong ibig magkatrangkaso noong mga time, masakit yung mga kasukasuan ko o parang siguro dahil dinivert ko lang talaga o yung iniba ko yung isip ko. Wait ha, baliktad yung t-shirt ko. Ayan, napukha yung aking magandang body. Teka lang, baliktad. Baliktad din natin. Aga-aga eh. I like to be baliktad kasi yung t-shirt pagkagabi kasi actually ito na yung pinatulog ko, guys. Ngayon, ito na rin ang nakikita nyo sa akin. Diretso ko pagpapawisan ko na kasi ganito ako matulog eh. Pero hindi yung shorts kasi nakapadyama ako. Ayan. Ayan, kayo numbers. So, balik tayo doon. Hindi nagamit nga ng mga doktor yung proning na tinatawag. Naaral ko kasi, tinignan ko kasi, naisip ko. Parang in my experience, sabi ko, nung nag-umpisa nga akong mag-yoga ako, kapag once na number 1 set ako, yung set ko na number 1, nakahiga yun eh. Parang nahihirapan akong huminga. Talagang kinakapos talaga ako ng hininga. Tapos hirap na. Pero inaano ko yung isip ko na wag mo nang okay lang yung ganun, siyempre ganun. Pero nung parang ibig ko nang sinisipon ako, inuubo ako, alam mo, sumusuka nga ako dati nung nag-uumpisa ako ng mag-yoga. Nung ginagawa ko yung mga downward facing dog, baby pose, ano pa ba yung iba, yung cobweb. Pero the most yun yung mga front facing dog, yung frontward facing dog, yung mga ganun, parang gumagaan yung paghinga ko after. So yun pala yun, ngayon naisip ko, yun pala yung mga proning poses. So ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano-ano yung mga yun. So kahit konti lang doon kasi dapat hindi mahaba masyado yung video. May nag-advise sa akin na hindi mahaba yung video. So iisa lang na, yung sa 3 post na yun, gagawin ko para doon sa mga nakakapag-experience na o may experience o mayroong ngayong nararamdaman ng inuubo. Dapat mas maganda yun siguro kung mayroong yung ganun, yung maggaganyan sa mga friend ninyo once na nakaganon ang position nyo. So, umpisahan natin, na plano ko na kasi yun, umpisahan natin doon sa downward facing dog, tapos diretso natin doon sa frontward baby dog, o yung mga ganon. Tapos, diretso tayo sa baby pose. Bawal yung halimbawa may naramdaman kang sipon or ubo or ang katakaso. Bawal yung mga pose na kagaya ng happy baby. Bawal yun kasi naka-flat. O wag yung gawin mo yun. Yung yung nakasa number 1 set natin, yung set number 1, bawal din yun. So yung mga nakasupo, okay pa siguro yun. So I show you what is, or yung seal pose pwede rin yun. So I show you how does it work, the downward facing dog.
Although kahapon nung nakarang araw, ginawa ko na yun eh. Okay, this one is the downward facing dog. Nakaganon ka. Yan. Tapos yung mga paa, ganoon. Ganyan. Tapos i-breathe mo ng malalim na malalim. I-hold mo na parang luluwag. Yung scapula mo, press mo yung floor, no? Yung das itingkayad mo yung paa. Ganyan ka, i-hold mo. Yung parang napupuno ng hangin yung loob ng katawan mo, loob ng baga mo. Sa ganitong posisyon, na ano kasi yung ating ulo, yung ating baga, kasi yung pinaka-lower pala ng part ng ating lungs. Doon nag-iipon yung mga tinatawag nilang fluid, yung mga sticky fluid na, ayun na nga, yung sinasabi nilang pneumonia or corona B. So, after this one, kung napapagod ka, do a seal pose. Seal pose is ganun. Pwedeng iangat mo yung paa mo. Yan, ganyan. Yan, angat mo. Mas okay. Tapos kung meron kang mga kasama na sa bahay na magpupukpuk ng mahina doon sa lungs mo, mahina lang para bumabao ano yung mga fluid na sa ilalim kasi daw yung mag-uumpisa. So yun, hanggang sa i-blow mo na yung mga fluid na nandoon na hindi kinakailangan sa katawan, yung mga bacteria. Yan. Ayan yung ginagano mo. Kahit wala kang ubo o yung parang yan, parang ang sarap ng pakiramdam mo. Pilitin mong linisin yung lungs. Kung ganyan. Okay? So yung tuhod mo ganun. Tapos ganun yung ulo mo. Now, diretso na tayo doon sa baby pose natin. So, ito, nakaganito ka, pwede rin yung tabletop mo, nag-tabletop ka pa, nakababa pa rin naman, proning is na parang proning pa rin, although tabletop kasi nakabaliktad pa rin. Pwede mo yung tignan sa Google. Nakita ko kasi. It helps. Kasi na-experience ko eh, kaya din sa may mga kaibigan mo, lalo na sa mga followers ko, may mga bata o kayo na parang inuubo. Pag ganituhin ninyo, tapos kunting ano-ano sa likod, kahit every morning na ako nangatas, tuob, ganun. Tapos, kaya yan sila, ganun mo. Ito na yung baby pose natin. Diretso ka na. Yan, habang nakaganyan, pupukpukin din natin yung likod ng mahina-hina. So, maraming posisyon na kailangan para hindi maiinip na isang ganyanan lang. At higit sa lahat, nakakapag-inhale, exhale ka na. Practice. Pag mag-i-inhale ka, siguraduhin mo yung parang aabot dun sa puto-puto yung 10,000 beside. Yung sa pinakasikmura mo. Ganyan. Ganyan. Yan, ganyan. Feel mo na parang yung passage ng air sa lalamunan hanggang diretso sa may lungs mo. Parang lumuluwag. Ganyan. So, okay. So, ngayon, diretso naman tayo doon sa front-facing dog. So, ang front-facing dog, kahit pwede kang mag-pigeon, ito parang proning din. Proning position, nakaganon pa rin yung baga mo. So, front-facing, sleeping pigeon, ganito yun. They call it sleeping pigeon. Pwede ito. Ayan. From downward facing dog, put your knees at the middle. Here. Middles of your arms. Like this. Okay? So now,
Okay. Make straight there. And fold your elbow. Down over your body. And inhale, exhale. To go inside your stomach. Your inhale pass through your lungs down to your stomach like this. And comes out your nose again. And exactly. So other side. Yeah. Again, put the knees there. Make straight your legs. Like that. And down more. And inhale. As you do like this. Okay. Here. As you do like this one. Yeah. Okay. Pwedeng i-relax o yung i-ano mo yung sarili mo na ma-relax mo na yung katawan mo. Muna, ihinga mo, inhale, exhale mo sa bibig mo, inhale mo sa ilong, tapos exhale mo sa bibig. Yan, para lumuwag o ma-relax yung katawan. And then, at saka inhale, exhale na nose mo. Even 1, 2, 4 to 5 lang. Pag inhale mo ng diretso sa stomach, like that. Si Master Delphine, yung nasa playlist ko, tinuturo niya kung paano maghinga ng para ma-clean yung lungs mo out of those fluid na mga nandoon. So, better positions ganito, mga ganito. Yung mga dapa na posisyon. Okay, again. So, diretso ka na. Push up also, maybe kaya lang ang push up nakakapagod. Ito kasi kailangan natin exercise. One, like this. Okay. So, kailangan pagka nakaganito ka ng front facing dog, hindi po pwedeng hindi po pwedeng nakaganon ka agad yung kamay. Kailangan siko muna. Kasi mabibigla yung likod mo. Pero ito, hindi na to the most dahil nakataas na yung lungs natin. Ayan o. Ika nga sa slogan, laban lungs. Yeah. Hanapan natin ng mga kaparaanan kung paano talaga ang dapat. Kasi ako na-experience ko na to dahil ako talaga ubuhin. Kaya ako takot nung una. Pero ngayon minsan, the most important is our faith. Yun talaga. Talagang iba. Kasi wala naman kung talagang hanggang doon talaga. At least we do part of the diba? We do part of our helping na saka practice na nakitang lumalaban tayo. Isa sa yung wala kang gagawin. Okay, that's all. So, may mga isi-send ako na videos or hindi ko kasi mapopost Thank you nga pala. Shout out doon kay Ma'am Mary Dongka na nag-send sa akin sa video na yun. It helps a lot na maisip ko kung ano yung mga nararapat na mga posisyon na nakonek ko dito. Sabi nung doktor nga na sa yoga, downward facing dog yun. So I see, hindi lang naman downward facing dog. Nakita ko na basta yun pala yung mga proning positions which is the most important dun sa mga nakakaramdam na nga ng mga ganun. Alam ko ngayon mga tag-ulan o nung nag-umpisa ko. Siguro mas maganda kung lalo na kung kaya mo namang matulog na nakadapa tapos
Sige lang, kasi para hindi mamahay yung mga fluid sa baga. Wag lang ding tak-tak baga hanggang no, hindi ganun. So, bye-bye ka universe. Thank you very much for watching. And sana refer nyo doon sa mga friends, lalo na itong video na ito. It helps. Okay? It helps a lot for our, lalo sa mga friend natin. O sa awa ng Diyos naman, may nakikita naman ako ng aking paghihirap dito sa yoga. Hindi naman ako sobrang taba na. Yun nga lang, yung mukha ko. Okay lang yun. Basta, we're healthy. Bye! Be positive always and God bless. Ka universe. Bye.